James chapter 4, basahin po natin 14. Pag natagpuan nyo na, say Amen. Basahin natin sa Ilocano. Ready? Read. Idinto adi kayo amu ti maaramid nubigad. Taan niya ti biagyo, pudno akas lamaysa nga alibungabong, ngay ti apagbiit agparang ketagpukaw. Let's jump to the Old Testament. In the 90th chapter of the book of Psalms, at basahin natin from verses 10 to 12. Psalms 90 verses 10 to 12, page 709 sa inyong mga Pai Bibles. 709. Okay, pag nahanap nyo na po, say aloud, Amen. Ilocano muli tayo magbasa, verse 10. Everybody read. Dagiti al-al dagiti tawen mi, da atawen. Wen no agpapanpay, gapo ti kinabilig, walo atawen. Nupay kasta, tilaeng pigsada, banug ken ladingit. Talumabas nga pagbiit, ket tumayab kamin. Siyasin no, ti makaamot bilig ti unget mo, Uray pa'y may tabuteng mo, kastamet tut mo. Iti kastan isuro na kami amang bilang kadagiti al-aldawmi tap no agaramid, dagiti puspuso mi iti kinasirib. Meron akong gustong tanungin sa inyo. Sulit ba ang buhay niyo sa mundong ito? I am 38 years old. Ako po ay nasa tinatawag na midlife. If the Lord will allow me to live up to 70, ako po ay nasa midlife. Hello. And if I look back for the past 38 years, ang tanong ko sa aking sarili, nasulit ko ba ang 38 years ng aking buhay? Hello. Kaya't kayong umaga, Nais nice kong ibigay sa inyo ang mensahe na aking pinamagatan. What to do with your short life? What to do with this short life? Basahin nga natin muli, lahat tayo, go. Okay? Alam ko na some of you are medyo hindi komportable kasi mainit. Pero pakiusap ko po, makinig po kayo ng maayos, makinig ng taimtim. Huwag niyong masyadong isipin yung init. Sabagkat hindi na matagal, may aircon na rin po ito by the grace of God. Ang target natin, bago dumapo tayo sa hunyo, may aircondition na po ang ating kapilya. Okay? Praise God for that. Manalangin tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa napakaikling buhay sa mundong ito. You do not only care for our eternal life. You also care for our earthly life though it may be short. And I pray that as I give this message today, you will help us understand. Tulungan mo kami natanggapin ito ng buong puso at aming ipamuhay sapagkat maikli lamang ang buhay namin sa lupang ito. Kayo po ang kumausap sa bawat isa sa amin. Holy Spirit, teach us your word today. All this I ask in Jesus' name I pray. Amen and amen. Thank you very much. Pwede na kayong umupo mga kapatid. Okay. Kayong mga edad 60 anyos pataas, masasabi nyo ba na sulit ang buhay nyo sa mundong ito? Sino po dito sa inyo ang edad 60 pataas? Pagitaas ka ng kamay. Tumayo kung maaari. Lahat ng mga 60 pataas, tumayo po kayo. Gusto ko kayong tanungin at sagutin po nyo sa inyong sarili. Sa nakaraang mahigit na 60 na taon, masasabi nyo na bang nasulit nyo ang buhay na 60? Sulit o hindi? You may be seated. Sino po dito ang edad 50 pataas? Tumayo. Edad 50 pataas. Malapit na rin po kayo sa hukay. Malapit na po kayo kay Kamatayan. Maikli na lang ang natitira. Maikli. Tanong ko sa inyo, sulit na ba ang buhay nyo? Sulit na ba? Okay, pwede na kayong maupo. Marami pong salamat. Sa mga katulad kong nasa midlife, mula 35 pataas, tumayo nga kayo. Mula 35, kahit kayo po'y nasa ibang lugar, kasali kayo dito, tumayo kayo dyan. Australia, tumayo kayo. Lawag, nesa 35 kayo pataas. Ah, okay. Or babaan pa natin, kasi mukhang medyo matatanda tong mga midlife, hindi midlife kayo eh. ba? Diba? 30, mula 30 pataas, tumayo po kayo. If you are from 30 years old, 31, 32, 33, 34, 35, tumayo kayo. Okay. Ngayon, sabihin na lang natin, na ang buhay niyo pa sa mundong ito ay kung gaano karami yung edad niyo, ganun pa karami. May 35 years pa kayo. May 20 years pa malamang yung iba. E nga, limang taon na lang. Tignan mo yung katabi, mukhang maraming sakit. Tignan mo siya. Mukhang maraming karamdaman. Okay? Marami pong salamat. You may be seated. Palakpakan nga natin ang ating mga sarili. Makinig po kayong maigi. Sapagkat ituturo ko sa inyo, ngayong umaga, papaano nga ba natin masulit ang buhay sa mundong ito? Kung sa nakaraan ay mukhang hindi sulit, <clears throat> kung meron ka pang sampo, kinse, bainte na taon, sana yung natitirang taon ng buhay mo ay masusulit mo yan. Ayon sa ating binasa, ang sabi po niya ng buhay ay parang usok. It's like a vapor that appeared for a little while and then it vanishes away. Kaya po ituturo ko sa inyo dahil maikli ang buhay, ano ang gagawin natin para masulit natin ito? Na wala tayong pagsisisi, pwede nating sabihin, well alam mo ako, kahit anong nangyari sa nakaraan, wala akong pinagsisisihan. O, sabi mo lang yan. Pero ang totoo, may mga pagsisisi ka sa buhay mo. Pero wag na tayong, wag na natin pag-usapan pa ang nakaraan. Pag-usapan na lang natin yung natitira. Paano natin masulit ang buhay na ito? Ang Biblia po ay may sagot sa tanong na yan. Gusto nyo bang masulit ang natitira pang buhay ninyo? Mahina yung inyong amen. Parang wala po akong motivation mag-preach kung mahinang amen nyo. Amen ba? Yeah. Mas mapapaikli ang aking preaching pag nag-amen po kayo. Yeah. Okay. Yung lakas ng amen nyo, gustong maikli talagang preaching. Pero di bale, maganda po ang ating pag-uusapan ngayon. Okay. Gusto nyong malaman, number one, upang masulit mo ang buhay mo sa mundong ito, number one, kailangan matutunan mo to, learn to practice forgiveness. Pag ikaw ay may sama ng loob, pag may galit at puot ka sa iyong puso, masasabi mo bang sulit ang buhay mo? Hindi po. Dahil may dalakang mabigat. May poison ka sa kalooban mo. At yan po ay nagmamanifest. That is why kung minsan, Maging sa pagkikitungo natin sa tao, sa trabaho, sa paghawak natin sa ating mga sinasakupan, kung ano yung nilalaman ng loob natin, ini-inflict natin 'yan sa iba. Hindi maganda ang ating relasyon sa kapwa sapagkat tayo mismo may kaguluhan sa ating mga sarili, may pasanin, may kabigatan na inilalabas natin 'yan sa ating kapwa. Paano mo masulit ang buhay? maikli lang ang panahon mo tapos punong-puno ka pa ng galit ng sama ng loob sa iyong kapwa. Napakasimple ito. Subalit so pag hindi mo prinaktis, wala kang quality of life. Kahit may pera ka, kahit otso inches pa ang kutsun mo, kahit may aircon pang bahay mo, kahit marami ka pang sinasabing kaibigan mo, pero pag may daladala kang sama ng loob, wala kang quality of life. Kung halimbawa, sinabi ng Diyos sa'yo, sabing ganyan, J. bakit may sugat ang puso mo? At sumagot si J. Paano po kasi Panginoong Diyos meron pong gumawa ng masakit sa akin? Masakit po ang kanyang sinabi. Masakit ang kanyang ginawa sa akin. Kailan ba yan anak? Sabi ng Diyos kay J. Brail. At sabi ni J. Braille, nung 2010 pa po Panginoong Diyos. Mahigit sampung taon na J. Brail, 14 years na. Ngayon, ang sabi ng Diyos kay J. Brail, eh bakit ang dami-dami mong sugat sa iyong puso? Sabi ng ganyan ni J. Brile, Eh paano po kasi Panginoong Diyos? Kada makita ko ang taong iyon na ko yung kanyang ginawa sa akin na dadagdagan ang sugat ng aking puso. Ganun po ba kayo mga kapatid? Limang taon na, sampung taon na, pag nakikita mo yung taong iyon, nararamdaman mo pa rin yung sakit ng kanyang ginawa sa iyo, sulit ba ang buhay mo? Kaya, mga kapatid, kung nais nating sulitin ang buhay natin sa mundong ito, ay matuto tayong magpatawad sa tao. Sabihin mo nga sa iyong katabi, kahit wala kang ginawang masama sa akin, pinapatawad na kita. Prevention is better than cure. Hindi ho ba napakasarap mamuhay na wala kang galit sa iyong puso? Na wala kang sama ng loob? Na pwede mong tignan ang lahat kahit kaaway mo sa mata dahil wala kang kinikimkim sa iyong puso laban sa kanila? Napakasimpleng bagay na ito. Pero pag dinalan niyo ito sa inyong praktikal na buhay, mga kapatid, inuulit ko, you experience the real quality of life. Yan po ang dapat meron tayo. Alam nyo, sandali lang, mag side trip nga muna ako. Bakit ko ba sinasabi ang quality of life? Sapagkat yung pong versikulong John 10.10 10, na sinabi ng ating Panginoong Yesu Kristo, kung kaya niyong habulin ito, pakilagay nyo sa screen. nang na sinabi, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. Sabi ng ating Panginoon Jesus, I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Makinig po kayo. Ang ibig sabihin ng abundant life ay hindi lamang po quantity of life but quality of life. Yan ang ibig sabihin ng abundant life. Nakahit kamatis ken bugoong lang tisidam, no mapnekat ti ayat ni Apo ti Naldaw, no na namati pusom uray adut problema, uray adapay paysaksakitem, no addarago ni Apo Dios ta pusom, you have quality of life. Pero kahit napagaganda ang sasakyang minamaneho mo, nakaupo ka sa isang magandang mansyon pero puno naman ng kaba, fear, anxiety, worry ang puso mo, kapatid. Kahit masarap pa ang pagkain mo, kahit marami ka pang pa kaibigan na iyong support system sa buhay mo, wala kang quality of life. Sapagkat mga kapatid ang quality of life galing sa ating Panginoon. Nang Na sabi niya, I am come that they might have life. Kung titignan niyo po yung unang passage doon sa versikulong ito, ang sabi niya, The thief cometh not but for to skill. Kaya mga kapatid, yung sama ng loob, magnanakaw po yan. Hello! Kaya ako, mga kapatid, I had to learn this as well dahil bilang pastor, marami pong mga challenge sa pangunguna ng tao. When people are people, they will cause problem. They will cause headache and they will cause heartache. Pero gusto kong sulitin ang aking pagpapastor. Life is too short to hate you. Life is too short to arbor resentment in my heart against you. Bakit? Sino ka ba? Hello? Ang sabi ng Panginoon, bibigyan niya ako ng abundant life, ikaw lang ang makakasira sa akin, hindi ko papayag doon. Gusto kong may enjoy ang pagpapastor ko na walang sama ng loob for the rest of my life. Kaya kung ayaw mo sa akin, walang sama ng loob, mabigat, pastor ako, pero ipapanalangin pa rin kita. Naunawa niyo mga kapatid? Okay. Ngayon, ang pagpapatawad ay hindi po sinyales na ikaw ay mahina. Ang sabi ni Mahat Magandi, hindi po siya kristyano ha. Pero bilang human, ang sabi po niya, the weak can never forgive. Forgiveness is the attribute of the strong. The weak can never forgive. Basahin ka natin lahat yan. Ready, go. Forgiveness is the attribute of the strong. Eh pastor, masakit eh. Alam mo, bumaba ang tingin ko sa sarili ko dahil sa kanyang sinabi. Verbal abuse. Ang sakit-sakit, Kuya Medi. Wala akong pakialam kahit ano pa yan. But never allow emotion to overpower your intelligence. Huwag mong hayaan na yung pong damdamin mo no matter what the situation, never allow emotion to overpower intelligence. Eto pa. Forgiveness cannot change the past, but it can enlarge the future. Hello. Wala ka nang magagawa pa doon sa masakit na ginawa ng tao sa'yo. sayo. Pero alang-alang sa kinabukasan, patawarin mo yon. Eto, when a deep injury is done to us, we never heal until we forgive. E kung nung 2010 pa, dala-dala mo pa, Yang bagay na 'yan sa puso mo, 2010 pa 'yan kapatid. Ibig sabihin, ngayon kanser na 'yan. Kasi hindi ka gumaling. Hello? Hindi ka gumaling. Listen. Gagaling lamang 'yan pag pinatawad mo na 'yung tao. Patawarin mo na. Hello? ang sabi ng Ephesians 4.32. Ephesians 4.32, basahin natin lahat, go. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. Pinatawad ka ng Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit kaya mong patawarin ang iyong kapitbahay kung bakit kaya mong patawarin ang iyong asawa. Kung bakit kaya mong patawarin ang iyong kapatid, ang iyong magulang, ang iyong kasama sa trabaho. Please, for the sake of God and your quality life, forgive. Amen po ba? Now, meron po akong illustration sa inyo dito. Okay. May dalawa akong baso dito. Ang basong ito ay ikaw. Ang basong ito ay ang ibang tao. Lalagyan po natin ng pag-ibig. Lalagyan natin ng ano ba yung Tagalog sa compassion? Kahabagan ng loob. Ayan, lalagyan natin ng biyaya ng Panginoon. Lalagyan po natin ito ng kagandaan ng loob sa kapwa. Tignan po ninyo, kung mayroon kang linalaman na pagmamahal at pag-ibig at kagandaan ng loob, ay pwede mong ipakita ito sa iyong kapwa. At bawat ipinapakita mo ang iyong pagmamahal, pagtulong sa iyong kapwa, dinadagdagan mo ang value ng kanilang pagkatao. Dito ay nababawasan pero dahil sa Panginoon, sa kanyang pagmamahal, nadadagdagan ka palalo ng kanyang pag-ibig. At ganun din, pag ginawa nila sa iyo ang pagmamahal, nadadagdagan din ang value ng iyong buhay. Subalit, mga kapatid, subalit, kung halimbawa, okay, saan na yung aking dala dito? Kunin mo nga, naiwan ko yata doon sa taas, yung galit, naiwan doon sa taas, yung sama ng loob, kasi nawawala na dito, kung saan ko nilapagyan, Ah, nandito yan. Nandito na, nandito na. Okay. Naalala ko. Naalala ko yung galit. Ito po ay nagpapakita ng iyong sama ng loob. Malamang ay si pastor na offend ka sa kanya. Kay pastor ka lang na offend pero nadadamay ang mga tao sa buhay mo dahil dala mo ang sama ng loob mo kay pastor. Gawin ko ito ha. Okay. Pera na naman eh. Ayaw magalit eh. Okay. Sana pwede na to. Kulang pa. Dagdagan pa natin ng galit. Yan. Okay, tignan po ninyo. Kung ikaw ay may galit at sama ng loob na hindi pa gumaling, Kada nakikita mo yung tao, nandun pa rin sa'yo. Yung tanikala. Alam mo ang mangyayari? Ito po yan. Kahit maganda ang ipapakita ng taong yan sa'yo, mga kapatid, okay? Hindi papasok sa'yo yung magandang yon. Kung kayo may sama ng loob sa akin, kung halimbawa, kahit maganda yung preaching ko, hindi ka mabibless. Hindi ka mabibless. I oh, thank you, Brad. Oh. Hindi ka mabibless. Hello? Bakit? Dahil may nakabara. At ikaw din, damay ang pamilya mo, ang mga kasama sa trabaho, dahil kahit sa Facebook, halatang halata, napag pag nagpo-post ka, may hugot ka. Dahil masakit yung ginawa ng kapitbahay mo, mga kamag-anak mo, kaya tuloy sa Facebook, ano? Wala kang may pakitang pagmamahal. Wala kang may pakitang pag-ibig. Wala kang may pamalas na biyaya ng Panginoon sa puso mo na kahit sana ganon kahirap, kasakit ang ginagawa ng tao, ay naipapakita mo pa rin ang grace of God, ang love of God, bakit po may nakabara? Kaya ang aking tanong sa inyo ngayong umaga, kung may nakabara sa buhay mo, sulit ba? Kahit ilabas mo yan sa Facebook, magko-comment ang mga tao sa iyo at sasabihin nila, nakaka-relate ako diyan sa iyo, sis. B, kaka-relate ako sa iyo. Pare-pareho lang kayong may bara sa puso. Hindi nakikita ang forgiveness of God, ang love of God, ang grace of God sa iyo. Hindi pa nakaka-bless ng isang tao kahit marami ang masakit na ginawa sa kanya, pero nakikita mo pa rin yung love of God sa kanyang buhay. Ang solusyon po dyan, ang dapat po nating gawin ay yung kanta Let it go. Baka naman yan ang maiwan sa inyo yung pag-uwi. Palusutan mo na yan. Let that anger go. And once again, pag ang pastor ay nag-preach sa'yo, Oh, thank you Lord, ang ganda ng message ni pastor. Paglabas mo rito sa iyong pamilya, parang wala kang, wala kang negatibo sa isip mo. Mahal mo ang asawa mo, ang mga anak mo, ang sarap. Ang sarap-sarap ng buhay na wala kang sama ng loob. Thank you, brother. Kaya kung gusto niyong masulit ang inyong mga buhay, mga kapatid, practice forgiveness. Meron po ba kayong dala? Anong gagawin natin? Let it go. Let God take it. So that is number one. Pangalawa po, if we want to live a worthwhile life, short life, Not only practice forgiveness but secondly seek wisdom. Amen. Seek wisdom. Sulit ang buhay kung may karunungan tayo. May wisdom tayo. Si King Solomon. Basahin natin mula verse 5 hanggang 15 ng unang hari Kapitulo 3. 1 Kings chapter 3 verses number 5 to 15 Ang Panginoon ay sabi in Gibeon. The Lord appeared to Solomon in a dream by night. And God said, "Ask what I shall give thee." Pag ang Diyos ay nagbigay, quality po 'yan. And Solomon said, Thou hast showed unto thy servant David my father great mercy according as he walked before thee in truth and in righteousness and in uprightness of heart with thee and thou hast kept for him this great kindness that thou hast given him a son to sit on his throne as it is this day and now O Lord my God thou hast made my servant thy servant king Instead of David my father and I am but I am but a little child I know not how to go out or to come in Ebe hindi mo pala alam ang ginagawa mo tas pinipilit mo pang gawin ito nag-aaksaya ka ng panahon Upang masulit ang oras mo dapat alam mo ang ginagawa mo Kayong mga kabataan Hingin nyo ang wisdom. Hindi yung mag-aasawa kayo dahil crush nyo. Dahil maganda sa paningin nyo. Dahil pinakalib, kinalibut, kinilibut, kina, ano tawag dito? Ha? Nangilabot ang iyong balahibo na my heart beats and my blood breaks. Kayong mga bata, Makinig kayo. Hindi namin minamaliit ang pagkabata niyo pero sa realidad tanggapin ninyo hindi pa kayo matanda kulang kayo sa kaalaman Kulang kayo sa eksperyensya. Kulang kayo sa exposure. At kaya para masulit ninyo ang inyong buhay, ang kailangan nyo ay hindi magandang cellphone, hindi magandang sapatos. Praise God, kung may kamag-anak ka na pwedeng makapagbigay sa yun yan. But listen to me, your cellphone will not define a quality life. Your shoes will not define your quality life. It is wisdom kaya sabi po niya bata po ako thy servant is in the midst of thy people which thou hast chosen a great people that cannot be numbered nor counted for multitude ito po ang verse 9 give therefore thy servant an understanding heart to judge thy people that i may discern between good and bad For who is able to judge this, thy so great a people. Verse 10, And thy speech pleased the Lord. And Solomon, that Solomon had asked in this thing, and God said unto him, Because thou hast asked this thing, and hast not asked for thyself long life. Ang mahabang buhay ay quantity. Ang kailangan ay quality. Hindi ka humingi ng kayamanan. Quantity. Alam nyo, lahat tayo, may mga gusto tayong, anong tawag ba doon sa Tagalog? Collections. Quantity. Kung mahilig ka sa pagkain, maraming laman ang ref nyo ng chocolate. Mahilig ka sa sapatos, mahilig ka sa damit, sa bag, sa cellphone, mahilig ka sa motor. Ang tawag po dyan ay quantity. Nandito ako para sabihin sa inyo, masaya ang magkaroon ng ganon. Praise God, pag may blessing po tayo, pero hindi po iyon ang nagbibigay ng quality of life. Naniniwala ba kayo sa aking sinasabi? Tama ba o mali? Tama o mali? Ano ang hiningi ni Solomon? Hindi mo hiningi ang buhay ng iyong kalaban. Humingi ka ng pangunawa o karunungan upang ikaw ay makapag-discern ng judgment. 12. Behold, I have done according to thy words. Salamat sa Diyos. Gagawin ko yan. And lo, I have given thee a wise and an understanding heart so that there was none like thee before thee, neither after thee shall any arise like unto thee. Verse 14, I also given thee that which thou hast not asked. Hindi pala hinihingi sa Panginoon ang quantity. Ang hinihingi at gusto niya na marinig, I quality. Sabi niya, so that there shall not be any among the kings like unto thee. Fourteen. And if thou wilt walk in my ways to keep my statutes and my commandments, as thy father David did walk, then I will lengthen thy days. Hindi po yung kahaba kaikli ng buhay, kundi yung kalidad ng buhay. At ang magbibigay ng kalidad ng buhay para sulit mo ang pagiging teenager mo, wisdom. Kayong mga kabataang teenager, sulit bang pagiging kabataan nyo? Hello. Nakikinig ba kayo? We need wisdom. Ngayon po, paano tayo magkaroon ng wisdom? According to Psalms 90 verse 12. Ang sabi doon, Psalms 90 verse number 12. So, teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom. Alam niyo ang sinasabi ng verse na yan? Eto, pag tayo ay tinatanong, ilang taon ka na? Hello? Ilang taon? Tanungin mo nga yung katabi mo. Ilang taon ka na ba? Pakisagot naman. Magparticipate po kayo. Sapagkat pag hindi kayo nagpa-participate, pagitlogan ni Satanas na panunod yo. Pag kayo nagpa-participate, ipinapahiwatig mo na talagang attentive ka sa pakikinig. Pero pag sinabi ko, gawin mo nga ito, sabihin mo to sa katabi mo, tapos nakaganon ka lang, mga kapatid, hindi ko alam kung anong gamot para sa'yo. Kasi nakatunga nga ka eh. Kunada, tika no agas itimulang lang, sulkem. No mala tatainting. Gagawin ko yan. Kasi adot mulang lang dito eh. Agbol mulang lang. Anyway, okay. Ito yan. Tanungin mo yung katabi mo. Ilang taon ka na ba? Okay. Okay. Sumagot ba siya? Sumagot siya? Okay. Ito yan. Yung sagot po niya, listen now, yung kanyang sagot ay tungkol sa buhay niyang nakaraan. Naunawaan niyo? Pag halimbawa, tinanong mo ako, Pastor, ilang taon ka na? Pag sinagot kita, I'm 38 years old. Yang sagot na yan ay tungkol sa aking buhay na karaan. Ngayon, para daw masulit mo ang buhay mo, huwag mo lamang isipin about your past life. Ang dapat mong tignan yung natitira pang buhay. Kaya sabi niya rito, teach us to number our days. Ang ibig sabihin, ang itatak mo sa sarili mo, kung halimbawa sa akin ay hindi yung 38 years old na ako. O halimbawa sa inyo, 65 na ako. 60 years old na ako. 55 na ako. nga naroon dito? O. Anong naroon dito? Oh. Hello. I'm 57 na ako. 58 ako. Una, una, yung 58 ba na sinasabi mo? Sulit ba yan? Hindi ko kayo minamaliit sa inyo pong experience bilang mas matatanda sa akin. Tinuturuan ko lamang kayo yung sinasabi ng Biblia na pag sinasabi mo, 55 na ako. Eh, ano ngayon? Intende? Intende? Ang sabi ng Biblia, may natitira ka pang araw. At ang dapat mong tignan ay hindi yung nakalipas sa buhay mo, kundi yung natitira pang panahon. Ganito natin, ganito natin isipin yan. Halimbawa, kung ikaw ay 55 years old, eh kung titignan mo naman yung kalidad ng iyong kalusugan, dandani ka maapitin. Eh. Di ba? Hello. Nagme-maintenance ka na eh. Di ba? Palagi kang nakakaramdam ng sakit ng katawan, ng sakit ng ulo. Nararamdaman mo na yung mga arthritis, may diabetes, hepatitis, kamatis, andun na lahat. E eh, mukhang limang taong ka na lang sa mundong ito, kapatid. Are you with me? Ang nais nice kong tanungin sa'yo, anong plano mo sa natitirang limang taon? Ano ang plano mo? Tanungin mo kayong katabi mo, anong plano mo sa natitirang taon ng buhay mo? Di ba? Parang ganito lamang yan. Okay. Parang ganito lamang yan. Yung palagi ko pong ginagamit na illustration sa inyo, na pag ikaw ay pumunta sa grocery store, kumuha ka ng pushcart at lumakad ka sa ale ng grocery store, nakita mo yung masarap na piyatos, kumuha ka, nilagay mo. Nova, nilagay mo. Hershey's, pansit Canton, lahat-lahat diyan. Kumuha ka pa ng sabon na panlaba, sabon na panghugas, at napakadami mong inilagay. Tapos, nung ikaw ay magbayad na at nandun ka na sa cashier at kinuha na ng cashier yung mga binili mo, tit, tit, tit. At ang sabi sa'yo, Sir, ang babayaran mo ay 7,500. Nung tignan mo ang pera mo sa bulsa mo, ang laman, 500 lang. Ano ang mali doon? Ano ang mali? Ano ang nakita niyong mali doon sa ginawa? At ano dapat ang ginawa? Ano dapat ang ginawa niya? Dapat, bago siya pumasok sa grocery, tinignan niya muna kung ilan ang pera niya, magkano. Pag nakita niya, 500 lang ang pera, doon ngayon siya mag-iisip, ang kanyang bibilhin, priority. Huwag muna yung piatos. Huwag muna yung nova. Yung sabon muna. Yung diaper muna. Yung gatas muna. Pagkasyahin natin. Ang ibig sabihin, halimbawa, Kayong mga teenager, bulak -bul dito, bulak -bul doon. Wala man lang kayong time mag-church. Bisbisitaan na kape lang, nakabaybayagkan, dimakil ka pa iti-church, nakakudkudag ka nga iawis ti church samantalang nubarkad at agawis king ka, tiltilad na nga papapanam, pangigas-gastuam ta kwartam, marunong ka ba? Sulit ba? Hindi! Dahil yung mga dapat mahalaga, nakaligtaan mo. Ano pa yung mahalaga? Dapat nag-church ka lagi. Dapat nagsusoul ka. Kabataan ka, di ba? Wala ka pang asawa. Sana makasama ka sa Bible study. Pero nasan ka? Nandun ka sa barkada mo. Nandun ka sa kaibigan mo. Sulit ba? Hindi po. Dahil hindi mo ginagawa ang Mahalaga. wala kang wisdom Okay Kaya kung gusto nating masulit ang buhay sa mundong ito we need to seek wisdom Pangatlo, ang bilis-bilis naman ng oras. 'Di ba? Oh, sulit pang pa pag-attend nyo ngayon. Oh, 'di ba? Pangatlo, ano yung una? Sabihin natin lahat. Practice forgiveness pangalawa pangatlo ang pangatlo mga kapatid na susi to do with this short life is this give yourself to serve others give yourself to serve others teka teka pastor maglilingkod kasi po tayong mga tao, ayaw natin yung idea na maglingkod. Ang gusto nating idea, mag-enjoy. Ito ay para sa mga younger generation. Sa mga mas matatanda, ah, hindi mahirap kausapin ang mga matatanda tungkol sa paglilingkod. Dahil kung titignan mo nga naman yung psychological research, ito daw mga pinanganak ng 1970s, 1960s, ang tawag daw sa inyo, Generation Boomers. Kayo yung may putok, Boomers. Diba? Ang mga Generation Boomers, mga responsableng tao. Kaya pag kayo ay kinausap, mga kapatid, may gawain tayo sa church, madalin niyong maunawaan yon. Hindi mahirap para sa inyo. So balik kung ang kausap ay mga millennial. Ang mga millennial ay mga kaedad ko. Pinanganak noong 1983, 84, hanggang 1997. Meron pa kaming a uh, glimpse ng buhay na mahirap. Buhay na resourceful na kailangan mong mag-isip ng paraan para makaluto. Kailangan mong mag-isip ng paraan para may pera. Hello! Nakita pa namin yon. Pero may exposure na kami sa bagong henerasyon. Di ba? E lalo na pag ang kausap natin ay mga tinatawag na Generation Z. Sino sila? Mga pinanganak nung 1998 hanggang 2009, kayo yung mga college students ngayon. Kayo yung mga senior high school ngayon. Lalo na yung mga Generation Alpha. Ang mga Generation Alpha raw ay pinanganak nung 2010 hanggang sa pangkasalukuyan. Pag ang kinausap ay mga millennial at mga generation alpha at sinabi mo kahit sa loob lamang ng bahay barok in command again now Nauunawaan nyo na kung bakit tamad ang mga bata ngayon Bakit po? Dahil sa cellphone Tanungin nyo itong mga uncle at mga auntie dito pag sinabi niyo, ne, hey, at the apertay ti church, pangan, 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 automatic nga mapanaginaw di kita, automatic nga mapanagserve di kita, apay, gaputa isot na irwamanda, tawang pa'y cellphone da nga minidi, radyo pelang kakabsat. Ano dito, di drama yung ide? Ta-radyo? Ano dito, drama ide? Lagipti na palabas. Pero itong mga young people, pag sinabi mo, maglinis kayo. Ay, nako, sabihin ko sa'yo. Pag naglinis 'yan, sasabihin 'yan, "Bayaan mo na, para hindi ako ma dito." Sasabihin ganyan. Pakihawak mo yung cellphone ko ha. Okay? Ready? Ganyan ang mga bata ngayon. Mag- magtatrabaho na, maglilinis na, may pa-selfie pa. -selfie pa. Agpidot, tiruot. Okay, ready? Okay, ready. Click. Okay. O, tapos na akin na. Tignan ko nga, pambira. Wala pang isang minuto na naglinis. Isang oras na siya sa Facebook. Nag-aabang ng may mag-like, may mag-comment. Ibig sabihin po, etong idea ng paglilingkod, malayo sa kanilang kaisipan, nasa labas ng kanilang kalooban, na hindi niyo alam, ito po ang susi para masulit ang buhay. Hindi po cellphone ng limang oras, hindi Facebook, hindi Twitter at Messenger ng tatlo, lima, kahit ilan pang nag-like sa'yo. Ang totoong susi para masulit ang buhay nasa paglilingkod. It is not the duration but the donation of your life. Tignan niyo po sa libro ng Mateo, Kapitulo 20, 28. Matthew chapter 20 verse 28. Basahin nyo lahat. Ready, go! But, and, teka lang po, teka lang po. Unawain po natin ito dahil isang napakalalim na napakagandang napakatamis. Nakatotohanan po ito. Ang sabi ng Panginoon, ang anak ng tao ay hindi pumarito upang paglingkuran kundi maglingkod at ibigay ang buhay para sa si ikaliligtas ng marami. Teka, teka lang. Ilang taon ba na buhay si Jesus sa mundo? Ilang taon? Ilang taon? Mayroon bang makakapagbigay ng magandang sagot? Itaas ang kamay at kayo ay aking kikilalanin. Meron po ba? Okay, Tito Adrian. 33. Okay, may kulang. Oh, sino po? Thank you, Tito. Oh, Justin. 33 and a half years. Bigyan nyo ng isang daan. Oh, kung may gustong magbigay. Okay, makinig kayo kahit kayong nanonood at nasa ibang mga churches, pakinggan po ninyo ako, ang dakilang Panginoong Heso Kristo, 33 and a half years lamang po siyang nabuhay sa mundong ito. Ang aking tanong, nasulit ba niya? Nasulit ba niya? E ikaw, 55 ka na, 60 ka na, 70, nasulit ba? Nasulit ba? Paano, ano ang parameter natin? Ano ang husga? Ano ang judgment natin para masabi natin na nasulit ang buhay nasa sinabi ng Panginoon? Kung siya'y nabuhay lamang ng 33 at kalahating taon, kapatid, maikli lamang yan. Pero sulit na sulit, bakit po ilang tao ang naligtas ilang tayo na nabless sa kanyang 33 and a half years ganon din ikaw wag kang wag mong isipin na having more things having more things is the key to equality and sulit life no it is serving and giving that makes you he gives you equality life. Amen po ba? Kaya sa mga natitirang taon pa ng buhay mo, ay dapat tanungin mo ngayon sa Panginoon, Lord, paano ako makapaglingkod sa iyo? Serving is not just the act. Serving is about a way of life. Ibig sabihin, ganito yan, na na-realize mo na ikaw ay pintuan ng pagpapala ng Diyos sa kanyang gawain at sa ibang tao. Pastor, anong ibig sabihin po noon? That I am just a doorway of God's blessing to the ministry. So, ang paglilingkod ay nasa pananaw. Hindi yung naglingkod ka may ginawa ka, sumunod ka sa utos, ginagawa mo pero hindi naman sa kalooban mo. Serving is a way of life. Na talagang sasabihin mo, okay, if I am going to live a quality life, I must be serving and giving. Okay, para mas magkaroon ng sense po sa inyo ito. Before I come to the last point. Hindi ba sinabi sa Biblia sa libro ng Gawa Kapitulo 22 o 20, ano nakalagay po doon? 38 o 37? It is more blessed to give than to hmm. Akala natin ang masaya at sulit na buhay ay yung nakatanggap ng nakatanggap ng nakatanggap. Hindi po masama pero ang totoong quality life ay yung may kapasidad na nagbibigay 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 at nagbibigay so if i'm going to live a quality life i should make up my mind not to be on the receiving end all the time but if possible all the time to always be on the giving end kaya kung halimbawa Kanina ay sinabi ko, mga kapatid, meron po akong gustong sabihin sa inyo na pangangailangan at burden ng ating ministry. Kailangan nating magkaroon ng van para sa batak. $6,000, $350,000. Ang isip ng taong walang quality life ay ganito. Ako nga hindi nakatanggap, eh, magbibigay pa ang hirap-hirap nga -hirap ng buhay, ang dami-daming pangangailangan, o may mga panaggraduasyonan, para paraipak pa'y, at paghapasak pa'y, at paburasak pa'y, at gastuak pa'y, inutangan dakpay pa'y, di pa'y nagbayad pa'y. Tapos sabi ni Pastor, 350,000, pag gano'n po lahat ang isip natin, hindi po tayo umangat. Hanggang dyan ka na lang. Gusto mong umangat? Gusto mong marunasan yung sinabi ni Jesus na abundant life? I-shift is mo ang pag-iisip mo na hindi ikaw yung laging tumatanggap kundi kung maaari sa lahat ng pagkakataon ikaw yung nagbibigay. E pag sinabi mga kapatid, ito, $6,000 to, around $350,000 more or less pesos ito. Sabi mo, Panginoon, maliit pa ang aking kinikita, pero nais kong magbigay. Pag ginawa mo yon, ano? Sulit ang buhay. Sapagkat hindi mo pinalampas ang pagkakataon. Ngayon, kung iniisip mo ay araming pangangailangan, gumatangak pa'y agas ko damdama Awang pementenans kon awang bagas, awang gas, awan agas, deti rupak, deti bagi ang agkapsutan, awanan, hello? Are you with me? Pero pag sinabi mo, Panginoon, I want to be on the giving end. Listen to me, sulit ang buhay. Dahil nakikita ko na parang gutom na gutom na kayo, at talaga namang medyo naiinitan na, eh, doon na tayo sa last point. Amen ba? nag enjoy ba kayo mga kapatid? nag enjoy o nag endure <laughs> Ulitin natin. nag enjoy o nag endure nag enjoy Very good. Kayo dyan nanonood. nag enjoy nag endure Okay. Last. Upang maging posible ang tatlong ating natutunan, ano yung number one uli? Mahina, mahina, mahina. Ulitin natin. Number one, practice. Pangalawa, okay. Pangatlo, para ito ay mangyari o makita natin sa buhay natin ang pang-apat ang pinakasusi. Number four, have a personal relationship with God. Have a personal relationship with God bakit po? Sapagkat kung meron kang personal na relasyon sa Diyos bukal sa kalooban mo 'yung paglilingkod at maging giver. Hindi mahirap. Hello. Masaya ka sa paglilingkod, hindi lang 'yan. Because of your personal relationship with God The Lord will give you wisdom to make choices in your life. With God you cannot go wrong. Sabi ko nga kahapon doon sa leadership congress, yung generation ng mga anak na ito, this generation is the most comfortable generation. Totoo. Naniniwala ba kayo? Tama, hindi. This is the most comfortable generation. Ay damagan yung kininanang kantatang yun o kasano ti aglaba ide. Ingkag tawing jay bubon. Dagay nga dat abroad, malagip yaw, didi Pilipinas, ag tawing ti bubon. Alala nyo ba yan? Jetmatic, yung iba, mapanaglaba, jay karayan. Tatakakabsat nagsimple nga washing machine, at dapat ng mga pagipan ng timureng, isaplak mo pela yan ta, ridaw ta Hello. Talaga, komportable talaga ang buhay mo. di ba? Pero ito ang tanong. This may be the most comfortable generation, but is it the most joyful generation? Answer me. Ang daming pasyalan ngayon. Ang daming mga shertihan, ang daming milk tea ang daming mga coffee shop, ang daming mga plaza, ang daming mga beaches. These are all pleasures in life. Is this the most joyful generation? No. I am not saying it is the most miserable generation. Pero ang dapat matutunan, parents, listen to me, ang susi ng buhay ng ating mga anak ay hindi po mabigyan nyo sila ng gusto nilang cellphone. Mabilhan nyo yung gusto nilang motor. Mabilin nyo ang gusto nilang sapatos. Hindi po yun ang magbibigay ng kalidad ng buhay nila. Ang totoong makakapagbigay ng kalidad ng buhay nila ay yung kanilang mismong personal na relasyon sa ating Panginoong Diyos. Meron po ba silang personal na relasyon sa ating Panginoong Diyos? Nandito ba sila paglinggo? Nasa church ba sila? Madali ba silang akayin? Nakakasama ba sila sa mga Bible study? Hello? Oh, yan po ang susi dyan. Have a personal relationship with god wow i hope may natutunan kayo sa umagang ito at sa natitirang buhay mo sabihin mo panginoon i would like to make the most of my short life here on earth i will forgive practice forgiveness i will seek wisdom i will give myself to be of service to others And I will have a personal relationship with God. Kung nanonood po kayo ngayon at wala pa kayong personal na relasyon sa Diyos, ha? sabihin ko sa iyo, Jesus Christ is the way, the truth and the life. No man cometh unto the Father but by Him. Receive Him as your personal Savior today and experience the love of God in your life. Kung may mga kaibigan kayo na alam nyo ang message na ito, ay pwedeng makatulong sa kanila, ishare nyo mamaya. Message san mo, sabihin mo, ante, angkel, gayem, ishare ko king ka ti message ni Pastor Mi, pakinggan mo, sana mabless ka.